Afternoon everyone, another DIY vid. So ito yung may rotor ako dyan, 12mm na dalawa, isang 17, isang 14, number 6 na Allen, tsaka rubber mallet. So malangin ako ng gagawin natin today. We are going to change my rotors, and pakita ko sa inyo mamaya pag nakalas ko na kung bakit natin siya papalitan. Okay? So, medyo prinilusen ko na lahat ng mga kailangan kalasin para mas madali mamaya pag kinakalas na. So, let me just get to it. Kakalasin ko. Tapos, compare natin yung new rotor sa old rotor. And, we'll put it back together. And, I'll explain to you why mamaya ba't yun. May nakalimutan pala ako sabihin. Ang mahiwagang bangkito, kailangan natin to kasi ito patungan para angat natin hirap, hindi magkalikot. At ang ating front. Yan. Umangat yung front tire. Tapos 14 tsaka 17. Sorry about that. So nakita nyo, nag-drop na yung tires. Yeah. Rubber mallet. Ayan, para umangat siya. Tapos, number 6 na Allen. Kasi, kailangan mong tanggalin yung tatlong Allen ng disc. Kasi pag di mo siya tinanggal, 1, hindi mo matatanggal. See? 1, 2, 3. Now, next is number 12 na dalawa. It's for this, yung anti-dive. So, yung na ito kanina, tanggalin na lang natin siya. Luis. Panutin nyo At
anti-dive. See? Kababa na siya. Tara. Tanggal mo yun. And Drug siya tanggalin na. 1v1, ano? Shay, 1v1, ano? Very quiet neighbors. This is your speed ring. So, what we do now is ito yung bagong disc. Yung lumang disc. Kapatid yung butas. Yan. See. Pareha siya. As to the thickness. And if you can see, it's a cam. Thank you, doggies. Yan. Halos magkasing kapal naman siya. So, ito lang yung rason bakit natin siya. Wait ha. Yan, as you can see, ito makinis na rotor to. Kinis ha. Oh, di ba? Kinis, padumi lang. Dumi kasi ng kamay ko. And these are the old rotors. Oh, papansin mo. Medyo meron siya yung grit. Actually ano to eh. Nakain na siya ng pads. I know, this is my second rotor. Ayan. So probably kaya mas malakas yung rear brake ko niya sa front brake ko kasi yung surface area niya, nakita ko. Kung mapapansin nyo, medyo alon-alon na to. So yung pads hindi na ganun kakapit. So we're going to swap this out with a smoother one. This is locally sourced also. Yun. And para sa may butas, yan. See? So they should fit right in, no problem. Pati yung diameter is the same. And there. And thickness is about the same also. So yun, kabit na natin. Okay, so ayan. Ito nga, pasok na siya. Ayan. Medyo may tunog kasi magbe-bed pa ulit yung pads dun sa
Aking old disc. Ideally, palit ka dapat din ng disc. Pag nagpalit ka rotor, papalit ka rin ng disc kasi hindi na parehas yung kain. But since we're trying something new, we're retaining the old pads and we're using it on a new disc. Hopefully, mag-pair sila so ikinis din yung aking pads. Sana. Ayan, so what we did was, pinasok muna natin to. Ayan. Basically, yan. Pinasok muna natin to. Then, pagkapasok yan, pinwesto natin siya dyan. Yan, kung papansin nyo, meron siya yung parang arch. Yan, sakto dapat yan. Tornilyo na yan dyan. Tapos, after nun, kabit yung mga allen. Yan. Tatlo yan. So, ipitan mo muna siya ng konti, yung tama yung pwesto. Then, this one, yung huli mong ikakabit para pumantay na siya. And, pag napasok mo na siya lahat yan, kita mo yan, yan sa isang side na yan. Tapos, on this one, also, yan, ito yung 17, kabila yung 14. What I usually do is, kung ako yung gagawa ng motor, tapos sa iba, pinag-swap out ko yan. Para lang may palatandaan ako. Pero now, yan, okay na muna yan. So, mukha naman success yung pagkaka-install natin. Kailangan ko lang siya i-bed ulit. Tapos, wait. Let's try and get yung ating old rotor. Ayan. Kaya mas maliwanag. Para mas makita nyo. Ayan. And if you will notice, and ano yan, rough na bali yan. Parang may alo na siya. And if you notice, hindi na straight yung lines in between. So, ayan, pati sa likod. Ayan, mapapansin nyo meron siya nung, lubog. Mas alon. Ayan, so pag yun yung rotor, technically pwede pa naman to. Kaso, ngayon, naka-order na tayo ng bago, so kapit lang natin. And, sabi ko na yung mga tools na kailangan nyo. Itong bangkito, medyo, I'm not sure kung meron kayo yan. So, pinagawa ko na lang yan. And, it's in. And, test drive. Tapos, okay na. Anyway, don't take any much more of your time. Thank you for watching. Have a great weekend. If you have any questions, yun, post nyo lang sa may comments dun sa baba. So I'll be gladly to answer you as soon as na makita kong may mag-comment. For all those watching, thank you very much. Have a nice weekend. Ayan, nakatingin ba yung sensor na yan? Ito po ang inyong ABS tsaka speedometer sensor. Make sure meron siyang space yan. Nakatingin may space yung akin. Dun sa speed ring. Kasi yan yung nagbabasa ng speed nyo tsaka yan yung nagpapagana ng ABS. Yan, usually yan, nakadikit yan. So, ang gagawin nyo lang is maligay sa kasa, sabihin nyo, lalagyan ng spacer dyan. Tapos, if need be, you need to change yung nut ng mas mahaba ng konti. That would give you enough space para di siya mapod and it would always work all the time. Yan, bonus tip. Thanks again. Road test. Front brake. Okay. So, okay tayo. Nababasa yung speedometer. So, tama yung distance. Hindi ko siya ganun kakapit. So, go around slowly. Applying the brakes. Kaya tayo naka-hazard. So, eventually lalapat din naman siya. Kasi nag-ano pa eh.
magkakasama pa yung pads tsaka yung bagong rotor. We're getting to know yung stage. Di pa kasi sila magkakilala eh. Ngayon, magkakaroon na sila ng commitment sa isa't isa. Soon as kumapit na ng maayos yung ito. So, yan, gumagana ang speedo, makapit ang preno.